꽃이 피었습니다. Kabukang. Tingnan mo excavator. Haba ko. Yung taga-shovel. Tara. Dito siya. Huwag dito pumunta. Puro aso dyan. Sabi ni Kuya Ray. Wala aso dyan. Hi mga palangga. So, sa subong nga video, bali, nandito kami sa labas at mayroon akong nakita na dalawang pusa. Bali, sa harap lang din ito ng bahay namin ay parang, never catcher, English yarn. So, kasama ko pala yung aking pamangkin. So, naisipan ko sila na ang ilap kasi nila pag tinatawag. Tapos, pag meron kang pagkain na dala, lumalapit sila sa'yo. So, naisipan ko, meron akong kinakain dito na, Nova. Yan, gusto din naman pala nila kainin. Char. Pinakain ko na din, diba? Oh, ang cute. Yan, sila guys, kumakain sila, lumalapit sila. Tapos, nangingilabit din sila sa paa mo, lalo na pag meron kang pagkain. Ang cute-cute nila. Ay, gusto ko rin mag-alaga ng pusa. Yun nga lang talaga ay sensitive yung mga pamangkin ko. At hindi sila pwede maghawak sa pusa kasi nagkakahika sila. So, yan. Kaya hanggang tingin na lang ako sa mga pusa sa labas ng bahay. Ay, hindi. Ang cute nila. Diba? Kumakain. Nag-aagawan pa sila. Yan. Bali, 4 yan sila dyan, guys. Tapos yung dalawa, nakatago. Dalawang itim, nakatago. Mga baby nito. Yan, mga kitten. Mataba yung kitten, guys. Tapos yung nanay payat. Dumedede pa kasi yan, guys. Dumedede pa yung mga kitten din sa mami nila. Kaya makita mo gidya, nga payatot talaga. Parang ako, char. Diba? So, parang mana lang yan. So, bali guys, yung village namin. Nakatingin ng isang isang aso. Gustong lumamon. Tapos, ayaw din naman pala magkadto sa imo. Nahadlukan na sila. The mga hangagman. Kaya kung gusto nila guys, tinatagan ko sila dito ng mga food. Madalas ako dito guys napunta. Tinatawag ko sila. Tinatawag ko lang sila ng Ate, ay, kita mo. Teka lang, Jay. Tinatakot mo kasi. yun, diba? Ang kikit nila guys. Bali guys, marami talaga itong mga mga kitty na itong mga kuring na yan. Natatakot niya eh. Yung nga lang, naiipit sila ng mga truck, mga tricycle. Kaya, nung nakarang araw dito guys, 4 pa yan sila. Pero hindi ko alam bakit isa na lang itong pusang ere. Isa na lang itong ering na itong black. Nawala na. Pati lang matibay sila guys sa mga dito. Sa mga tricycle. Nga nagapabalik-balik. Diba? Ang kakit lang nila guys. Napaka-relaxing nila. Tinatakot kasi eh. Ba't takot sa akin?